guys, it's Lean. Welcome to my channel. If you're new here, please do click the subscribe button together with the notification bell so that you will be updated with every videos that I will be uploading. For today's video guys, gagawa naman ako ng ibang unboxing video. So, we will do an unboxing video to my first ever tripod. Sa wakas po guys, may tripod na po ang host nyo. So basically, let us define what is tripod. So generally, ang tripod is nag-hold ng any devices such as phones, cameras, if ever will take pictures or take videos. So samahan nyo po ko guys, i-open po ang aking first ever tripod. So sa lahat po ng mga ino-order ko po, I ordered it from lazada.com.ph and I'm very, very happy po sa delivery time na binibigay nila. Sobrang bilis at napaka-friendly din po lahat po ng mga delivery boys, delivery people po na nagde-deliver ng mga gamit po. So, tara! I-unbox na po natin ang aking first ever tripod. So, guys, ang in-order ko po na tripod is Yunteng brand po siya, guys. So, it's very, very known po sa mga different types of tripod po nila. So, ang in-order ko is VCT-5208 po. So, yun po, guys. So, nakarap po siya sa bubble wrap. As you can see, na napaka-sealed din. So, kailangan natin ng scissors. So, make sure na ingat-ingat sa paggamit ng scissors kasi isa tong sharp object din po. Last time cutter po, ngayon scissors na. Gigil mag-open. So, ito po yung first ever tripod ko, guys, as what I've said earlier. So, dati-dati, nilalagay ko lang yung camera sa mga matataas na bagay para makakuha ng magandang angle. Ngayon, may tripod na ako. Thank you so much. So, ito po, guys. Yun. Isa-tasay lang natin. So, ito po ang tripod. Basically, ito po yung picture ng tripod. Tingnan natin kung same siya sa loob. So, puro Chinese ata ito nakasulat dito. So, ito yung sabi dito is, nakikita nyo ba yun? VCT-5208 mobile tripod and camera tripod. Kasali niya din ang Bluetooth shutter for iPhone, ISO, and Android 4.3 or newer mobile devices. Not for camera. So, tingnan po natin naman sa loob. Yun po, naka-scotch tape din po siya ulit. So, kailangan ko ng scissors. Oh my gosh! Ang ganda, guys! Wala pa nga. Guys! Ito na po naman ang box ko. Meron po siya, ito pong first na nakita ko sa loob ng box. Ito po lalagyan ng cellphone. Yun, adjust later on. Tingnan natin siya. So, my box, may rather bag siya. I think it's waterproof. Pwede mo siyang ganunin, backpack. So, it's nice. And then, wala na. So, ito po yung box. I-set aside lang po natin ito. So, ito po yung first na nakita natin sa loob box. I believe dito po ginagamit sila ng phones. Kaya i-adjust nila siya. Napaka-secure kasi alam ko yung ibang tripod ko guys. Yung nag-stretch lang siya tapos nandun yung phone. Parang kasi feeling ko nasisikipan yung phone pag ganun lang. Eh ito, pwede mo siyang i-adjust sa allowable na size ng phone. So yun po, adjust. Nice. So, yun. So, i-open po natin ang nasa loob ng box. So, the box. Sa loob ng bag pala. So, nakikita nyo, may adjustable string siya if ever you wanted it tighter po dito sa kulna. Para sealed talaga ang sa loob ng tripod. Tingnan ko na. May madaming pasabog, hindi ko pa masyadong open yung bag. So, ito po ang USB connection po. I think this is sa USB lang po. Ito po yung
So, any USB connection po, extra wire po niya. So, tingnan po natin ang sa loob. So, yun. Iset aside natin yung bag. So, pag-open po natin ng bag, may nakalabas na Bluetooth manual po. So, manual po siya for Bluetooth. May English at saka may Chinese po. So, syempre, hindi ako marunong mag-Chinese. So, sa English tayo magbe-base. So, ito na yung part. Yay! So, basically, ito po yung Bluetooth device niya na nandito. So, sealed. And then, stretch natin yung tripod para makita. So, kasi tripod kasi tatlo po yung tripod. So, napakaganda. And, meron siya yun saan may net, kakabit ang camera. So, first, I start from the bottom. Kung gusto nyo pang patasan ng tripod, i-release nyo lang ito sa side. May clips. Hindi ko na siya i-extend pa lahat kasi baka hanggang doon talaga to. And then, kung gaano siya kataas, yun din. Then, adjustable siya. Ganun. So, guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-connect ang cellphone to your tripod. So, ito yung maximum. I think pwede pa ito ma-maximum kung gaano kahaba or kalapad ang inyong lapad. Bisaya or lata yun. Kung gaano kalaki ang inyong phone, adjustable siya. So, for mine, I will try my other phone po dito. Then, isi-seal lang natin ito. Kahit na ganun yun. Kahit na ganun, hindi siya mahuhulog. So, ilalagay lang natin dito sa taas. Na. Pictures naman siya before. Na-extend pa to guys sa pinababa ko lang for the purpose of this video. So, next po, ituturo ko po kung paano mag-connect ng camera dito sa tripod. Very easy lang po. See, my camera is Canon PowerShot R2 po. So, ito po ang i-connect ko sa may screws. So, maingat talaga ako sa camera kaya nilalagay ko ito sa handle just in case na mahulog. Pwede na ako magbuka ng videos and cameras ko dito sa akin tripod. Yay! So, ang saya ko talaga. So, pwede talaga yung tank po, tripod po, for phones and for cameras. So, yun po guys, ang unboxing ng tripod of Yunteng VCT-5208 RM. So, napaka-affordable niya and very light and user-friendly siya. May pa-Bluetooth pa. And very sturdy siya kahit mapasan ka man, mapabundok ka man, or nasa dagat. Nasa beach side ka, nasa dagat. So, yun, very easy to use. I hope this video can help you set up your tripod as well as encourage those people who loves to go anywhere and take some videos and pictures. So, yun po. I strongly recommend Yunteng brand po, guys. Napakadaming versions nila ng kanilang tripod. So, try to check it out, guys. And please do like and subscribe this video. And see you later!